And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Minsan, kailangan nating magparaya para maranasan natin ang tunay na malaya. Hi DJ Rocky. Avid fan mo ako since 2017. Lahat na siguro ng kwento mo, nasubaybayan ko na. Ultimo, evolution mo, nasubaybayan ko rin. Nakikinig ako habang nasa trabaho at minsan, pinapanood kita via YouTube. Hindi lang dahil sa bored ako, kundi dahil gusto ko ring makapulot ng aral sa lahat ng nagpapadala ng kwento sa iyo. Ginawa ko itong sulat na to dahil minsan din akong nagmahal, lumaban, at nasaktan. Gusto kong ibahagi ang isa sa mga pinakamasaya at pinakamalungkot na karanasan ko sa taong minsan kong minahal sa maling pagkakataon. Itago mo na lang ako sa pangalang Summer. I'm 25 years old and I'm currently working in a private company. This is my secret file. Year 2020. I started working in a pogo. Kasagsagan ng pandemya yun. Isa ako sa mga nawalan ng trabaho. So, almost a year, malaking pabor sa akin na magstay in that time. Bukod sa libre lahat, nakakaipon ako para sa sarili ko. At nakapagbibigay ako ng financial help sa family ko. And I'm so blessed that time to have that kind of job. Dahil kahit pandemya, meron akong kinikitang pera. Kaya lang syempre, hindi maiiwasan na ang daming problema sa buhay. That time, sunod-sunod ang problema ko sa pamilya ko. Kaya kahit masakit at mahirap sa parte ko, pinili kong magtrabaho. Then I met a man named Roger. Naging magkaibigan kami, and then eventually became lovers. Na-inlove ako sa kanya. Kaya nga, sa sobrang inlove ko, nagagawa ko yung mga bagay na bawal. Yung tipong pumasok sa room nila, makapiling lang siya. Yung tipong ala ninja ka, para lang sa taong mahal mo. Well, ang sarap pala sa feeling, no? Kapag nakagagawa ka ng mga bagay na mali, pero hindi ka nahuhuli. Yung tipong parang successful mission ang makasama ang taong mahal mo. Umabot ng 6 na buwan yung relationship namin. Parehas naming na-enjoy ang isa't isa. Naibibigay ko sa kanya yung mga pangangailangan niya habang naka-stay-in kami.
Akala ko sapat na yon para magtagal yung relasyon namin. But then hindi pala. Dumating yung time na nag-leave ako. Pagbalik ko, nagbago siya. Then I confronted him, sabi niya, torn siya at gusto niya na muna mag-focus sa sarili niya. At dahil mahal na mahal ko siya at gusto kong intindihin siya, I decided to let him go. Masakit para sa akin yung desisyon niyang yun. Parang may nabakante sa puso ko. At dito na naapektuhan ang trabaho ko. Sabaw na sabaw ako. Parang halos lahat ng ginagawa ko mali na. Nagalit na nga yung boss ko sa akin eh. At para bang hindi nagpa-process yung mga sinasabi ng boss ko sa akin. Kasi nga, I was just hurt. Pero sinubukan ko pa rin ayusin ang sarili ko. Kahit na araw-araw, sa ginawa ng Diyos nakikita ko yung ex ko, okay lang. Nag-focus ako sa goal ko. Work is life. Boyfriend, it's just a bonus. Sinubukan ko magpatuloy sa buhay. 3 months ang lumipas, nabalitaan ko na meron ng bagong liniligawan si Robert. Siyempre, nasaktan ako. I confronted him. O diba, ang bobo ko sa part na yun. Wala eh. I was really trying hard pa. I was actually desperate to win him back. Kaso nonsense, no? Then, walang nangyari dun sa confrontation. It made me look like a desperate woman. Which, desperado naman talaga ako. Kaya lang nandun pa rin yung thoughts ko na, bakit gano? Bakit ganun akong kadaling iwan? O bakit ako ganun kadaling palitan? At bakit bigla-bigla namang may iba pala siyang nililigawan? So habang nagdurugo ang puso ko, nagparamdam si Neil. He is a long-time friend. Alam niya lahat ng mga nangyari sa buhay ko. Alam niya yung love story namin ni Roger. Ganyan siya ka-supportive sa life ko. Then, etong si Neil, since heartbroken nga ako, siya ang naging vent buddy ko. Nandyan siya para sa akin. To comfort me every single day. Although si Neil siya yung tipo ng tao na hindi masyadong kagwapuhan, pero matalino tsaka madiskarte sa buhay. Tatay na nga siya sa edad na 19 years old eh. Malas nga lang siya sa partner niya. Pero sa pagiging tatay niya, masasabi ko na the best siya. So nagka-developan kami ni Neil. From friends to boyfriend and girlfriend. Mahal na mahal niya ako. At natutunan ko na lang din siyang mahalin nang higit pa sa kaibigan. Medyo may conflict yung schedule namin kaya siya yung laging gumagawa ng paraan para makasama lang ako. Ako naman, para makabawi sa kanya, even madaling araw babangon ako, makasama lang siya. Sa span na 1 hour. Minsan pa nga 45 minutes lang eh. Ganon kami magmahalan sa isa't isa. And masasabi ko na ang taas-taas din talaga ng respeto ko kay Neil. Kaya habang tumatagal, lumalalim ng lumalalim ang pag-iibigan namin. But then something came up. Hindi ako nakakatulog. Laging masakit ang bato ko. Naiyak ako ng walang dahilan. Nagpa-check ako. And then I found out that meron akong anxiety and depression.
So I decided to leave the company for my mental health. Kahit mahirap para sa akin na iwan si Neil, ginawa ko pa rin. Hindi naman dahil sa selfish ako Gusto rin naman ni Neil na malayo ako sa stress kasi nakikita niyang hindi ako okay. So kahit masakit at mabigat sa kalooban ko, nag-resign ako sa trabaho. And besides, nandun din yung takot sa loob-loob ko na baka kapag sobrang mahal ko na si Neil, hindi niya rin ako kayang ipaglaban. Lumaki akong religious at may takot sa Diyos. Naniniwala sa karma. Kaya mas minabuti kong iayos at itama ang mga bagay na alam kong mali. I decided to leave that life na malayo sa kanya. Gusto ko ring mapabuti siya. And Neil, kung napapakinggan mo man to, sana masaya ka na sa pamilyang binuo mo. Mahal kita. Kaya ako natiis yung nararamdaman ko. At nagawa kong iwan ka. Dahil kagaya nga ng sinabi mo sa akin, ayaw mo na maranasan ng anak mo ang broken family. Yun yung bagay na ayoko ring maiparanas sa ibang tao. Kaya kahit masakit sa akin, gagawin ko ang tama. Ipapaubaya kita. Yung pangako mo sa akin na kapag successful ka na, kahit may sarili na akong pamilya, nahahanapin mo ko. Hanggang ngayon, pinanghahawakan ko yun. I just pray na sana maging okay kayo lagi ng asawa mo. At sana lagi kang masaya. Mag-iingat ka palagi, mahal. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Summer. At ito, ang aking secret file.